Magandang buhay mga kerp. So for this video, ipapakita ko lang sa inyo kung paano magbaklas at magkabit ng ating cogs, syempre sa ating hubs. At ang ating mga gagamiting tools, number one ay ang ating cogs remover. Number two ay ang ating chain whip. And syempre ang ating adjustable wrench. Ang kauna unahang kailangan natin gawin mga ka -er, ay hanapin yung pinakamaliit na ng ngipe na makikita natin sa ating hubs. Diyan kasi natin ipapasok yung ating pinakamaliit na space dito naman sa ating cogs. So, ayan makikita nyo. Ang liit na yan, no? at, at ang liit nun. So, huwag kayong magalala, hindi papasok yan kung mali. Ayun, shoot na shoot. And, syempre, meron tayong dalawang maliit na ring. Meron niyang spacer. harap natin sa ating kags. So, sa iba may spacer na plastic. Sa akin, uh, magkasama na yung teeth sa kayong spacer. So, dalawa yan, makikita nyo. May spacer yan, no? So, kung hindi yan pumasok, ang gawin ninyo mga ka ay ikot-ikotin nyo lang yan para pumasok siya and lastly ang ating lock ring sa lock ring may makikita kayong mga ngipin na maliliit so napakarami nyan. so yun yung magsisilbi kasing uh, lock para hindi lumuwag yan. so ulitin natin mga ka-erp So mga kaer, pag ayaw pumasok, ikot-ikotin nyo lang yung kags. Kasi lalapat-lalapat yan. Ganon din sa ating mga natitirang maliliit na kags. Ikot-ikotin nyo lang. Sigurado-sigurado papasok yan. Siyempre, ang pinaka-lastly ay yung ating lock ring. So, ito yung magsisecure ng ating kags sa ating prehab. And, siyempre, kukuha tayo ng ating kags remover at ng ating adjustable wrench. Hihigpitan lang to ng pa- clockwise. So, may madi din kayong click dyan. So, yun yung pinakita ko sa inyo kanina na ngipin ng ating lock ring. So, ganun lang kadali mga ka magkabit ng ating gags. Susunod naman mga ka ipapakita ko sa inyo kung paano mag ng kags sa ating hubs. Unang-unang gagawin ko mga ka-erp, kinukuha ko itong skewer. So, tatanggalin ko muna yung spring para hindi lumaban then ipapasok ko yan sa ating hubs so kita nyo, ayan, pinasok ko and syempre may lumabas sa kabila so i-screw natin yung kabilang skewer pero bago yon ipasok muna natin ang ating cogs remover so para saan na ating skewer ito yung magsisecure sa ating cogs remover para hindi dumulas or hindi matanggal. So napaka-secure kasi kapag merong ganito, 'di ba? Sigurado't sigurado and napakadali. And kukuha tayo ng ating chain whip. Ito 'yung ipampipigil na atin sa ating cogs para hindi umikot. At kuha ulit tayo ng adjustable wrench. Ito naman mga kerp ay sa lubong ang pihet pababa. So gamit tayo ng ating katawan para ipang pihit dito. So, napakadali. Basta gamitan mo ng katawan. So, ganun lang. And then, tatanggalin natin ang skewer para matanggal natin yung ating cogs remover. Di ba? Napakadali mga curve. Kayang-kaya ninyo to. Ayan. So, tanggal na ang ating cogs. Lock ring. Small cogs. Second small. And, syempre, yung pinaka- cogs natin. Ayan. So, pakita natin uli mga kerp. Ayan. Pasok nyo lang. Pasok lang ng pasok. So, napakadali oh. Para ka lang nagpapasel. Di ba? So, pag ayaw pumasok, ikot-ikot nyo lang. Papasok yan. Ayan oh. Napakadali. Kitang-kita nyo naman. Kayang-kayang -kayan din nyo ito mga kerp. So, hanggang dito na lang ang ating video. Mga orb, kung may natutunan kayo, syempre huwag kalimutan pindutin ang like at lalong-lalo na pindutin ang subscribe button para updated kayo sa mga panibago nating upload video. Hanggang dito na lang, maraming salamat. Bye-bye.